But you also know that health is important. By feeding everyone dry and nutrient wheat, you can. Lord God, to celebrate JR's birthday, Panginoon. Lord, we pray, Lord God, for JR's life, Lord God, that you guide him kung ano po yung mga plans niya and making decisions together po sa mga plans po for his family, Panginoon. I-guide niyo po siya sa kanyang path na patutunguhan, Panginoon, in the next years or months, Panginoon. Okay, country. Sa Europe, may 3, 2, 1. UK. Ayun kaya, hindi kayo sabay. Inang-inantay mo siya. Hindi No, sabay. ano nauna siya? Hindi na, sumunod ka daw. Oo, hindi sabay. Ulit na lang, ulit na lang. Tama naman yung sabi. Wala pa Sige, kayo ha. diba? Sige. Wala pa kayo mali ha. Sige, nauna siya tapos sumunod ka lang. Hindi, mabago na internet niya. You're